Huwag kang mag-alala, aming panauhin. Ang oras sa gubat na ito ay napakabagal. Ang isang oras sa lugar nyo ay isang araw na dito. Wika ng dalagang sumagip kay Roble. Paano kung hindi mag-aalala? Alam kong sa mga oras na to ay maaaring sumalakay ang demonyong bumangon sa bato. Pag-aalalang wika ni Roble. Nais mo bang bumalik ng mahina at madaig ng dyablo? O ang bumalik ng handa upang magapi ito? Tanong naman sa kanya ng babae. Nang marinig ito ni Roble, ay doon siya nakapag-isip ng maayos. Kung iisipin ay, may punto naman ang dalagang yon sa kanyang binitawang mga salita. Mas pinili niya na lamang na maghintay sa mga maaaring gawing desisyon ng mga kasamahan ng dalagang yon. Ibinaling na niya muna ang kanyang wisyo sa pagpapahilom ng kanyang mga sugat. Lumipas ang ilang minuto at biglang merong nagsalitang mga panauhin sa harapan ng dalaga. Gulat na gulat si Roble noong mga oras na yon dahil sa biglaang paglitaw ng mga kasamahan nito. Animoy lumitaw lang yon sa hangin nang masipat ito ni Roble. Matapos ang mga pangyayaring yon, ay itinuro naman si Roble ng dalaga sa kanyang mga kasama. Agara naman ang paglapit nito sa kanya upang kausapin siya. Salamat naman at nailigtas ka pa ni Mina. Pasensya ka na, Ginoo. Dahil ngayon lang ang pagkakataon na nahatiran ka namin ng tulong. Matagal ka na naming sinusubaybayan, pero sadyang hindi kami makalapit sa iyo dahil sa ginawang harang ng demonyo. Sa mundo kasi ninyo, ay isa lamang kaming mga nilalang na nasa kaanyuan ng espiritu. Napakadali naming magapi sa mundong ibabaw dahil sa aming kaanyuan. Hindi kami maaaring tumungo sa mundo ng mga mortal dahil sa aming sinumpaang tungkulin. Ngayong narito ka na siyang reenkarnasyon ng Apo, ay matutupad na namin ang tungkuling pinangangalagaan ilang siglo na ang dumaan. Wika ng lalaki. Ayon kay Roble, na ang lalaking yon ay napakalayo sa katayuan ng isang normal na tao. Napakakinis ng balat nito na maihahalin tulad mo sa isang porselanang gamit. Ang kasuotan naman nito ay gawa ng kalikasan na animoy sinulsi ng mga insekto. Detalyadong detalyado ang kasuotan nito na labis na ikinamangha ni Roble. Maliban sa katayuan ng mga nilalang na yon, ay kapansin-pansin din ang matutulis nitong mga tenga. Maging ang balat nitong kumikinang na parabang bituin ay labis na ikinamangha ni Roble. Bago ang lahat, Ginoo, nais namin magpakilala sa iyo. Ang pangalan ko nga pala ay Ragot. Ito si Mina, ang nagligtas sa iyo. At ang nakatayo naman sa likuran nito ay si Magus. Wika ni Ragot. Masaya akong makilala kayo. Ako nga pala si Roble. Sagot naman dito ni Roble. Matapos nilang makapagpakilala sa bawat isa, ay kasabay naman ito ang pagtawag ni Mina sa kanila. Handa na ang pagkain. Halina kayo. Wika ni Mina. Nang marinig ito nila Ragot at Roble, ay agad naman itong tumungo sa kinaroroonan ng babae. Pagkaupo ni Roble sa mesa, ay siya namang pagkagulat nito sa mga pagkaing nasa hapagkainan. Halos hindi makapaniwala si Roble noong mga oras na yon dahil sa sarap ng mga pagkaing nakahain. Animoy sa amoy pa lang ng mga pagkaing yon ay nabusog na siya ng tuluyan. Kumain ka ng marami, Ginoo, sapagkat hindi biro ang gagawin mong pagkumbinsi sa amin na ikaw ang karapat-dapat na magmana ng karunungang hangin. Wika ni Magus. Ganun ho ba? Walang problema yan sa akin. Kung yan ang magiging daan upang magapi ko ang demonyo, ay gagawin ko ang lahat. Mapagtagumpayan lamang ang karunungang yan. Sagot naman ni Roble. Matapos itong marinig ng mga tagapamahala sa karunungan,
ay nagsitawanan lang ang mga ito. Di lubusang mawari ni Roble kung ano ang nakakatawa sa mga sinabi niya. Matapos nilang magsikain, ay napansin ni Robleng nananatiling parehas ang temperatura sa lugar na yon noong una niya itong nasilayan. Di na niya ito binigyang pansin at mas piniling ituon na lamang ang wisyo nito sa ibang bagay. Nang tuluyan na silang nakapagpahinga, ay agad namang nagdesisyon ang mga ito na tumungo sa isang lugar sa loob ng gubat na yon. Habang naglalakad sila Roble sa gubat na yon, ay napansin nito ang isang ibon na kakaiba ang itsura. Sa bawat paghuni ng ibon na yon ay parabang nahuhumaling si Roble. Nalapitan ito. Heto, ilagay mo sa iyong tenga upang hindi ka matukso ng Adarna. Wika ni Magus habang iniaabot ang isang kabibing nagliliwanag. Dahil sa binitawang salita ni Magus, ay halos hindi makalunok ng laway si Roble. Pagtitig niya sa punong pinalutangan nito, ay napansin niya ang napakaraming hayop na naging bato sa ilalim ng punong kinaroroonan ng ibon. Halos hindi maialis ni Roble ang kanyang paningin sa ibong yon dahil sa matingkad nitong kulay. Sabayan pa ito ng napakagandang balahibo ng ibong yon na siyang labis na ikinahumaling ni Roble. Sa kanilang paglalakad sa gubat, ay napansin ni Roble ang mga kakaibang nilalang sa gubat na kanilang nilalakaran. Doon niya nasilayan ang mga malalobong nilalang na nakita niya sa lugar ng pinaglagakan ng kalis. Maliban pa sa mga nilalang na yon, ay kapansin-pansin din ang mga gagambang naglalakad sa itaas ng gubat. Maging alisto kayo sa inyong dinaraanan dahil baka merong mga buhay na kumunoy kayong maapakan. Babala ni Ragot sa kanila. Lumipas ang oras sa kanilang paglalakbay, ay wala naman silang nakasagupang mga nilalang sa lugar na yon. Ang tanging nakasagupa ni Roble sa gubat ay isang malalayong nilalang na merong 4 na mga mata at 8 mga paa. Ang balahibo din ng nilalang na yon ay umaapoy na siyang labis na ikinatakot ni Roble. Napadaan lang naman ang nilalang na yon sa kanilang dinaraanan at wala naman itong ginawang masama sa kanila. Ilang oras pa ang lumipas sa kanilang paglalakbay, ay nadapo na sila Roble sa isang lugar na merong isang kahariang napaglipasan na ng panahon. Kinain na yon ng kalikasan dahil sa napakaraming nagsitubuang puno sa lugar na yon. Nang tuluyan na nilang matanaw ang kahariang yon, ay siya namang pagtigil nila Ragot. Hindi ba tayo tutuloy? Wika ni Roble. Halika dito. Sige nga, tingnan mo ang kinalalagyan natin kung makakatuloy ka sa iyong paglalakad. Sagot naman ni Ragot sa kanya. Nang marinig ito ni Roble ay agara naman siyang lumapit sa kinaroroonan nito upang tingnan ang kanilang kinaroroonan. Paglapit na paglapit ni Roble kay Magus ay laking gulat na lamang nito nang masilayan niya ang napakalalim na bangin na siyang humahati sa kahariang napaglipasan na ng panahon. Halos lumuwa ang mga mata ni Roble noong mga oras na yon dahil sa kahit anong gawing pagsipat niya sa pinakadulo ng bangin ay hindi niya pa rin ito magawa. Sa pagsipat ni Roble sa bangin na yon, ay siya namang pagkahumaling nito sa 8 talong naroon sa kahariang napag-iwanan na ng panahon. Yan ang kaharian ng mga antingero. Ang kalis na iyong hinahanap ay nasa kahariang yan. Maging ang sagradong karunungang ipinalipad sa hangin ng Apo ay nariyan. Magkakaroon lamang ng mahiwagang tulay na magdudugtong sa lugar na ito at sa kaharian sa sino mang nilalang na pinili ng Apo. Wika ni Mina.
Dahil sa mga nalaman ni Roble, ay halos hindi na siya makapaghintay sa tulay na tinutukoy ng dalaga. Kung ikaw ang siyang reenkarnasyon ng apo ng kahariang yan, ay bubukas ang tulay ng dugo para sa'yo. Wika ni Ragot habang meron itong itinuturong bagay. Nang masipat naman ni Roble ang itinuro ng kanyang kasama, ay agaran din niyang tinungo ito upang magkaalaman na kung siya nga ba ang pinili ng apo. Ang nilapitang bagay ni Roble noong mga oras na yun ay isang batong ulo ng pagong. Pagpasok ng kamay doon ni Roble, ay bigla namang merong tumusok sa kanya na isang matalas na bagay. Di lubusang mawari ni Roble noong mga oras na yun ang bagay na bumaon sa kanyang mga kamay. Matapos ang pangyayaring yon ay bigla namang nagkaroon ng isang tulay na nagdugtong sa kinaroroonan nila Roble at ng kahariang tinuturo ng mga kasama nito. Nang makita yon ng mga kasamahan ni Roble, ay halos magsisisigaw na ang mga yon dahil sa kagalakan. Ikaw nga ang aming hinahanap! Ikaw nga! Sigaw ni Ragot. Tanging paghalakhak lamang ang nagawa ng dalawa pang kapatid nito nang lumapit yon kay Roble. Matapos nilang masaksihan ang milagrong yon, ay wala na siyang sinayang na oras. Nang makarating sila sa kahariang yon, ay siya namang pagtuklas ng mga ito sa kanilang hinahanap. Marahil, Roble, representasyon lamang ng totoong kalis ang ipinakita sa iyo ng Diablo. Mas mainam na meron ka ng koneksyon sa kalis na yon, gawa ng mahirap itong gamitin. Sa oras na hawakan yon ng nilalang na hindi nagmamay-ari sa kanya, ay hihigupin nito ang buong kaalaman at sistema ng sinumang magtatangkang pangalagaan siya. Mabagsik ang kalis, Roble, sa mga lalang na hindi karapat-dapat para pangalagaan siya. Wika ni Magus. Maraming bantay sa lugar na ito. Maging alerto tayo dahil hindi natin pagmamay-ari ang kaharian ng mga antingero. Kahit pumanaw na ang lahat ng taong naninirahan sa lugar na ito, ay palagi nyo sanang iisipin na buhay pa ang mga nilalang na siyang nagbabantay sa kahariang ito. Wika ni Mina habang nagmamasid sa paligid. Si Roble naman noong mga oras na yon ay patuloy lamang sa pagsipat sa mga gusaling naroon. Hanggang sa lumipas ang ilang minuto at nadapo ang paningin ni Roble sa pinakagitna ng kaharian, na kung saan merong isang bagay na pinalilibutan ng 4 na nilalang. Sa pinakagitna ng mga ito ay ang kalis na tinutukoy ng kanyang mga kasama na kung saan nakatarak ito sa isang batong pinalilibutan ng mga likidong apoy na bumubulwak. Ang kalis na naroon sa lugar na yon ay hawig na hawig sa kalis na nilikha ng Diablo. Ang tanging iba lang dito ay ang mga simbolong nakaguhit sa mismong kalis na yon. Nang akmang lalapitan na ito ni Roble, ay agara namang pinigilan siya ni Magus. Op! Sandali lang, Roble. Ramdam ko mga bantay na nakapalibot sa kalis na yan. Lahat sila buhay pa. Tingnan mo, hindi normal ang pagkakahulma sa kanila. Wala kang makikitang bitak sa mga figura na yan na siyang labis na nakakabahala. Babala ni Ragot. Nang marinig ito ni Roble, napagpasyahan niyang matyaga na muna ang paligid. Sinipat ng maigi ni Roble ang bawat nilalang na nagbabantay sa kalis. Ang iyong nakikita ngayong mga oras na ito ay ang 4 na unang nagmay-ari ng kalis. Sila ang kauna-unahang nagtaglay ng kapangyarihang yan sa loob ng mahabang panahon. Ang 4 na nilalang na nagbabantay sa kalis ay nanggaling pa sa 4 na angkan ng mga nilalang dito sa ating mundong kinagagalawan. Ang nakikita mong nilalang na merong mukha ng unggoy
ay ang siyang naging kasangga ng tribong ito na isang mataas na uri ng amumongo. Ang nilalang naman na merong mukha ng isang mabangis na isda ay ang pinakadakilang hari ng mga kataw. Ang dalawa namang nasa silangan at kanluran ay ang unang naging tagapagbantay ng kalis sa tribo ng mga antingero. Wika ni Mina. Matapos itong makapagsalita, ay siya namang pagtitig ni Robles sa kinaroroonan ng kalis. Pansin niya noong mga oras na yon na ang mga sandatang nakabaon sa harapan ng mga tagapagbantay ng kalis na halos lamunin na ng kalikasan. Ruble, kunin mo na ang kalis dahil ikaw ang karapat-dapat sa ating apat. Nandito lang kami sa oras na kailanganin mo ang aming suporta. Wika ni Magus. Nang marinig ito ni Ruble, agad naman siyang nag-umpisang maglakad ng dahan-dahan patungo sa kinaroroonan ng kalis. Sa bawat hakbang na kanyang ginagawa ay ang paglagas ng mga batong kaanyuan ng mga tagapagbantay. "Huwag ka mabahala, Ruble! Nandito lang kami!" Sigaw naman ni Ragot. Paglapit na paglapit dito ni Ruble, ay agad namang kinuha ng mga nilalang na yon ang kanilang sandatang nasa kanilang harapan. Maging ang mga sandatang batong nasipat ni Ruble ay naging isang ginto na din dahil sa pagkaalis ng mga batong nakabalot dito. Ang mga dambuhalang nilalang namang tagapagbantay ng kalis ay nagsitayuan na sa kanilang kinahihimlayan na siyang labis na ikinagulat nila Ruble. Pagtayo ng mga nilalang na yon, ay siya namang pagsugod ng mga ito patungo sa kanilang kinaroroonan. Wala namang nagawa ang tatlong magkakapatid noong mga oras na yon kung hindi ang salubungin ang mga ito upang kahit papaano'y hindi na mahirapan si Ruble sa pagkuha ng kalis. "Iyong pakatatandaan, Ruble, na tanging lakas ng loob at determinasyon ang susi upang makuha ang kalis na pinaglalagakan ito." Sigaw ni Ragot na akmang susugod na. Ang ginawa ng mga kasamahan ni Ruble noong mga oras na yon ay ang depensahan ang kinaroroonan niya. Nagpupumilit kasi ang mga tagapagbantay ng kalis na sugurin ang reenkarnasyon ng apo. Pero kahit anong pilit ng mga ito ay hindi pa rin nila kinakaya ang ginagawang pagsalag ng magkakapatid. Habang naghahanap ng tiyempo si Ruble na makalapit sa tinarakan ng kalis, ay nakita niyang naging isang diwatang tubig. Si Mina. Si Ragot naman ay lumiyab ang buong katawan nito at walang pag-aalinlangang sumugod sa mga tagapagbantay ng kalis. Samantalang si Magus naman noong mga oras na yon ay ginaya ang kaanyuan ng amumongo. Maging ang sandatang hawak nito ay gayang-gaya ni Magus. Nang masipat ni Ruble ang mga pangyayaring yon, ay hindi niya lubos sukat akalain na ganoon na lamang kalakas ang magkakapatid na siyang tagagabay sa mga nilalang na pinili ng apo. Nang tuluyan ng makalapit si Ruble sa kinaroroonan ng kalis, ay agaran naman niya itong tinangkang bunutin. Pero kahit anong lakas ang ibigay niya sa kalis upang mabunot yon, ay hindi niya ito magawa. Nagsisisigaw na si Ruble noong mga oras na yon, gawa ng nagkakasugat-sugat na ang kanyang mga palad dahil sa init ng kalis. Nagbabaga kasi ang paligid nito at bumubulwak-bulwak pa ang mga likidong apoy sa oras na tinatangkang kunin ito ni Ruble. Hanggang sa dumating ang pagkakataon na merong humawak sa balikat ni Ruble at doon na silayan ng mga kasamahan niya ang paglitaw ng apo ng tribo ng mga antingero. Kasabay ng paglitaw nito ay ang pagliwanag ng buong paligid. Ang mga tagapagbantay ng kalis na yon ay tuluyan ng naging abo dahil sa liwanag na kanilang nasilayan. "Ruble, malaya ka nang kunin ang kalis.
Sa'yo na yan magmula ngayon. Wika ni Ragot habang unti-unting yumuyuko sa harapan ni Roble. Maging ang mga kapatid nito ay napayuko na rin upang magbigay galang sa bagong tagapangalaga ng kalis. Pagbunot ni Roble ng kalis na yon, ay siya namang pagdaloy ng pambihirang enerhiya sa kanyang katawan. Animoy nagliliwanag siya noong mga oras na yon dahil sa pagdaloy ng kakaibang enerhiya. Matapos ang mga pangyayaring yon, ay biglang nagliwanag ng bahagya ang mga simbolong nakaukit sa kalis. Paglalarawan ni Roble sa kalis na yon, ay meron itong malaalong disenyo na merong mga gintong patalim. Kumbaga, ang mismong patalim ng kalis na yon ay gawa sa purong ginto na merong mga simbolong nakaukit. Ang puha naman ng kalis na yon ay gawa sa mga kaliskis ng isang hayop na hindi mawari ni Roble ang uri nito. Napakakapal ng kalis ng puhan na kulay pula. Maging ang mga katik ng kalis na yon ay sumisimbolo sa isang serpente. Pagkakuha nito ni Roble, ay agad din naman niyang ipinakita ito sa mga tagagabay niya. Napakaganda ng kalis, Roble. Unang beses ko itong masilayan. Sadyang napakahiwaga ng sandatang ipinagkaloob ng Ama. Oh, purihin ang Panginoon. Wika ni Magus. Ayon kay Roble, na ang kalis na yon ay napakalamig sa kanyang pakiramdam sa tuwing hinahawakan niya ito. Napakagaan din ng kalis na yon ayon kay Roble. Dagdag pa ni Roble na kayang pumutol ng kalis na hawak niya ng isang buong braso ng tao sa pamamagitan lamang ng pagdikit niya dito. Okay, grabeng angas. Isipin nyo yung 3 bantay nung kalis yung naggagabay sa kanya. Alam nyo, iba yung nai-imagine ko pero tindi nito. Anyway, sunod kagad natin yung 27 para hindi kayo mabitin. Yun lang.